Bring your business over a million TV or online. Reach your target customers anytime, anywhere. Your brand on TV or on the web. Get more customers and grow your business. Advertise now. Gusto nyo bang makilala ang inyong business, kumita, sumikat at maging patok online or TV? Get more customers and grow your business. Advertise now. Live from the studios of Little News Philippines, Herald Kami of Kamaonga Zero starts now! Mga kaibigan, hello. Hello. Audio. Nag-e-echo. Cut. Hello. Cut. Sorry. Sige, mag-echo. Sorry po. Like we have technical concerns, so we'll be back. We'll be back just for a short while. Just cut muna. Clarence, cut. Hello. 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 Hello, hello. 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 Oh, yeah. Sounds better. Yeah, sounds better. Okay. Hello. Oh, yeah. Sounds better. Hello. Okay.
timplahan mo na lang ng konti ng kon. May audio na ako, real time. Timpla na lang ng konti. Okay. Hello. Hey. Ha. Basag, distorted ng konti. Hello. Hey. Almost there. Hello. Hey, sound check. 1, 2, 1, 2, 3. 1, 2, 3. Music ko mahina. Yeah. Okay. Oops, over volume. All right. Almost there. Okay. Yeah. Yung music nyo na lang dan, parang nahuli. Yeah. Pagpasok nyo kanina ng kuha ng parang station ID natin, walang tunog. Bring your pet. Gusto Wala. Walang audio sa akin. Kaya lang, pagpasok ng Pogpatch yan, hindi ko maririnig yan. Meron? I-try natin, sige. Sige. Tawagan mo nga, Lawrence. Sige. Hello, sir. Hi, okay. Nag-i-echo yung boses ko. Nag-i-echo. Okay, wait lang. Labas ako din sa taas. Ha? Wait lang. Malapit. Punta ka doon sa taas. Hello? Diyan ako sa taas. Hello? Hey. Hello, sir. Hey, okay. Ayan. It seems okay na. Okay. Sige. So yung mga video dyan, hindi ko maririnig. Maririnig ka? Sige nga, ulitin mo nga, bro. I-play mo nga. May hazing na. Nagkaroon ng hazing. Ayan, nawala. Subukan ko ito. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Walang tunog yung stinger. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Sige lang. Ganyan talaga. Makukuha din yan. Hello? Testing ng stinger. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Nawala. Yeah? Hello? I-test ko ito. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero.
Si Errol Dakame, ang Kamaong Asero. Si Errol Dakame, ang Kamaong Asero. Si Errol Dakame, ang Kamaong Asero. Mhm. Si Errol Dakame, ang Kamaong Asero. Wala. Wala. Si Errol Dakame, ang Kamaong Asero. Meron ng konti. Heard little. One more. Si Errol Dakame, May konti. ang Napakanipis. Kamaong Asero. Yeah. Si Errol Dakame, ang Kamaong Asero. Meron na. Ito ang nagka-problem. Nag-echo ulit. Hello? Delayed. Hello? Delayed. Hello? Delayed yung boses ko. Hello? Delayed. Delayed. Delayed boses ko. Hello? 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 Delayed pa rin. Delayed. Hello? Oh yeah. Real time, medyo lata lang ang tunog. Real time siya, pero lata ang tunog. Hello? Basag, basag, basag. Basag, lata. Basag na lata. Basag na lata. Hello, hello, hello. Hello?
Mababa na. It doesn't improve the quality. Humina lang yung volume. Oh. Oo. Lata ang tunog sa akin dito. Kaya lang maano ako nito. Hello, hey, hey. Hello, hello, hello. Hello, hey, hello, hey. Naninibago ako. Sorry. Sorry, naninibago ako. Okay. Mahahanap mo yan. Sige lang. Makikikain tayo doon sa may Marcos Highway, bro. Merong handaan doon. Huwag kang mag-alala. Pupunta tayo doon sa lote ng Leader News Philippines. We have 1 hectare there for the Global Media Center. Susi na? Bukas nga yun sa sakyan. Oh. Sige. Okay. Delayed. Delay siya. Buntis ng 2 buwan. Delayed. Hello. Ang babait ninyo. Thank you. Hey. Sound. Hello. Delayed. I think wire yan, bro. Connector. Oo nga. Yeah. Hello. Wala ba? Nawala. Ayun, meron. Nga lang lata siya. Lata dito. Hello. Hello. Hello, how do you do? Yung? Oo. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Marupok. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Hello, hey. Hello. Ay. Yun. Medyo gumanda yung tunog. Yeah. Hello, hey. Hello. Up, over volume. Over volume lang tayo. Hello. Lumubog. Hello. Hey. Hello. Hey, almost there. Hello. Lumubog. Balik mo yung kanina, Kuya Mark. Hello. Yeah, malapit na. Hello, check 1, 2, 3. Hello. Lagyan mo nga ng konting bass, Kuya Mark. Konting bass. Hello. Sagad na. Hello. Hey. Hello. Hey. Hello. Almost there. Panalangin po ng online broadcasters at mobile journalists. Hello. Almost there. You're almost there. Hello. Hey. Okay. Ay, over volume ka dyan. Gain yun, di ba? Gain. Almost there. Yan. Pwede nang tiyagaan natin siguro yan. Sige. Para kahit kuwan tayo. Sige. Si Stinger. Subok ng Stinger. Hello. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Pero may tunog sa'yo, kay Mark? O, di bale. Tiyagaan muna natin. Tiyagaan na muna natin. Pero sa ere, yung narinig mo, aired yan. Sige, tiyagaan na muna natin para makapag-ere tayo. Sige, tiyagaan natin. Tiyagaan muna tayo.
Ayusin na lang ni Oliver. Sige, sige. Ayan. Lesson learned. Pag nagtanggal, alam ibalik. Hello. Can you lit up, i-up mo ng konti yung volume ko dyan, Kuya Mark?